Okay guys, magandang tanghali na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit na ating channel. So ayan mga guys, at ngayon nandito tayo ngayon sa pinapagawa nating bahay. At ito i-update ko kayo. February 17, araw po ng Sabado. So araw po ngayon ng mga guys, sahod ng mga empleyado natin. So ayan, i-update ko kayo kung ano na ba yung naikabit dyan sa pinapagawa nating bahay. Kung naikabit na ba yung bintana, yung mga doorknob, kasi nung nakaraan update natin wala pa. So ito, at mag-update tayo ngayon. At ayan, bago natin pasadahan yan, maraming salamat pala sa lahat ng mga sponsor natin at sa lahat ng mga sumusuporta at sumusubaybay dito sa maliit nating channel. So ayan, tara. At samahan nyo na ako at papasadahan na natin. At let's go! So ayun mga guys, ito. Nandito na tayo sa pinapagawa nating bahay. Ayan, at na-finish na dito. Finish na yan. Finish na ito, finish na. Ito yung likod na pinasadahan natin nung nakaraan mga guys. Harap pala. Ito yung likod. Ayan, finish na mga guys, maganda na. Dito rin tayo pumasok ng nakaraan. Ngayon meron na doorknob. Doorknob. Nakalak pala mga guys. Siyang doorknob. So ayan, kakabit na yung bintana. Tapos ano pangalan mo? Ha? Mark? Taga saan? Mark? Barangay Tukok. Ganun yun. Ilang taon ka na? 13. Ilan na asawa mo? Ba't ang sipag-sipag mo? Saan ka nag-aaral? Barangay Tukok. Okay, shout out ko sa mga taga Barangay Tukok. At nandito ka na sa Barangay Poblasyon. Ha? At ito mga guys yung mga gumagawa sa
Ito yung nagbubutas. Ano pangalan mo? Ha? Jordan. Taga saan? Barangay Portek. Ikaw yung taga-butas. Ilan ka nabutasan mo? Marami na. Ikaw Ang sama mo dami mo lang nabutasan pala Ayan si Jordan De Leon. Ang Barangay Portek, Galyon, Pangasinan. Ito mga guys, no, meron na tayong doorknob dito pala. Yung nakarang update natin wala pang doorknob. So ngayon meron na. Ito yung kwarto natin. Ayan, nakatiles na ito mga guys. Yung sala na lang yan. Di ba? At ayan, yun yung taga-butas sila. At marami nang nabubutasan pala yan. Okay, shoutout pala sa lahat ng mga mga chicks. Sa lahat ng mga chicks dito sa Bugalyon, no. Kahit na hindi sa Bugalyon, no. Kung masalubong itong taon to, delikado to. Nagbubutas siya. Huwag ganyan, sir. Hindi, pater, ikaw naman. Okay. Kaya sir, ano pangalan niyo? Ha? Jaime. Sino? Taga saan? Bugalyon din. Yo! Anong ginagawa mo? Nagkakabit? Ayan, maganda yan, nagkakabit. Pagpatuloy lang yan Ayan, ayan, pag nasa lubong nyo yun, magkakabit yun. Joke lang, baka maniwala sila. Okay, sa lahat ng mga nagbabalak na magpakabit ng sliding window, ito makapal. Makapal. Yan, maganda yung quality niya. Ito yung CR natin mga guys. At pinakabitan na ng bintana. Yan. Boss, tanong ko lang boss kung paano pala magpagawa niyan, kung paano kayo kontakin. Okay, si Sir Gerald. Ito sir, yung depende ba ito sa kapal? Okay. Ayan. Sa lahat ng mga nagbabalak siya na magpagawa ng sliding window, ayan. Ito si sir, mura lang at madaling kausap. Hindi siya, mga guys, no? Hindi siya talaga pinira lang. Pangmasa talaga. So, ayan. At yung mga materials na ginagamit niya, talagang kalidad. Ayan. Tumatagal siya ng... Sir, tatagal nito, sir, bago... pa siguro mga 200 years na. Ayan. Lifetime na pala. So, 200 years ang sinabi ko. Ayan. Lifetime na yan kasi magandang klase yan. Sa kapal na rin. Gano'n pa kapal ito, sir? 1.0 yung aluminum. Ang glass 1/4 6 mm. So ayan mga guys, no? Standard glass ang pinagamit natin dito sa pinapagawa natin sa bahay. Ayan mga guys, nagkabit na yung salamin. Mikos-mikos sila.
lock dito sa gilid. Meron siyang lock, tapos ito yung string niya. Tapos meron din siyang lock dito sa gitna. Meron siyang lock dyan sa gitna. Yung sinara natin. Meron siyang lock dito sa gitna. Screen niya mga guys. Tingnan natin sa labas. So ito yung labas niya mga guys. Hindi ka makikita dun sa loob. Kung nandun ka sa loob. Parang ano siya ito yung sa gilid mga guys, no? Ito yung sa sala. Tapos dun sa kwarto yun. Okay guys, nakabit na yung bintana natin. Tapos nasilan na rin yun. So dito sa sala natin, dalawa yung bintana natin doon. Napakalaki. Dalawa yung bintana natin dito sa sala. Sinusukat na rin yung screen doon sa may pinto. May screen pa yan na ilalagay. May naiwan dito na tags sa sala. Sinusukat na rin yung screen. Okay guys, ayan, itong mga workers natin dito, galing pa to ng mga sa Japan. Japan kayo na. Jab Pangasinan. Shortcut lang yun. Jab Pangasinan, para yun, shortcut. Ayaw to Tokyo. Kasi taga barangay Tokok. So ayun mga guys, no, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. Ito, abang-abang na lang sa susunod na update natin dito sa pinapagawa nating bahay. Mayroon pa tayong pinapagawa dito na tiris. Ayan, may tiris pa dito mga guys, no. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay at sumusuporta dito sa Maligaya Channel. At sa lahat ng mga sponsor natin, hindi ko na kayo isa-isahin pa para hindi na humaba yung videos natin. Maraming salamat sa inyo. Alam nyo na yan kung saan sila kayo. Yan yung main door natin mga guys. Kulang pa pala ng ano yan, barnis sa